Yo, kabusing! Ito pala mga ingredients, mga kabusing. So, lulutuin nating aplay binisaya. Ito ang laman ng laman loob ng baka, kabusing. May atay, may intestine, may tuwalya, kompleto ricados. Ito rosemary, suka, patis, toyo, at saka black beans, pineapple. Ito yung bell pepper at itong banda spring onion. At may sili, sibuyas, bawang, luya, pamintang durog, pamintang buo, at saka dahon. Ito, magic sarap. Saka beef cubes. Yan lang mga busing. Simpleng loto. Mga busing. Iwa portion na. Iwa portion na paklay. Lain mga busing. Light oil ya busing, oh. Sago na Yung mo. Oh. Kiro mo. Sago na. Sago na din. Atay. Busing karne ay tinae. Mga kabusing, umpisa natin ang pagluluto ng baklay Bisaya.
Gamit pala tayo ng mantika mga kabusing sa paggisa sa ating ricados. Lagay tayo ng mantika kabusing. Okay lang pang gisa sa ating ricados. Natin yung luya kabusing. Dapat maraming luya sa baklay para mawala yung lansa. Walang amoy. Yo, kabusing. Ito pala kabusing, oh. Pinagbaluan na namin to. Tapos na din paghiwa. Sunod natin yung bawang kabusing. Sibuyas. Kailangan natin mag-golden brown yung mga ricados natin kabusing. Saka ilagay na natin yung mga laman loob. Lagay pala tayo ng dahon ng paminta kabusing. At saka lisod. Yan lang mga kabusing. Bigyan natin mamaya pag mag-golden brown na to. Golden brown na siya mga kabusing. Lagyan na natin tong rolya at saka yung intestine niya para sana ang red horse. Kulot ka. Ganda. Haluin lang natin mga kabusing para yung ricados natin ma-mix. Mix abra. Saka magdagdag pala tayo ng pamintang pino mga kabusing. Durog. Haluin. Halo-halo para ma-mix. At malabasin muna natin yung katas niya kabusing. Saka natin lagyan ng ibang mga secret ingredients. Yeah, balikan natin yan mga kabusing. Mga kabusing, maglagay pala tayo ng suka. Pang pawala sa amoy niya. Kunti lang. Haluin natin. Una. Ilan natin takpan mga kabusing para makalabas yung amoy sa suka na nilagay natin. Suka. Suka. Suka sini. Lagay pala tayo ng sili mga kabusing. Paabtik si Moda.
saka rosemary. Saka i-post natin itong black beans natin mga kabusing para lalasa na siya. Beef cubes. At maglagay tayo ng tubig mga kabusing. Dalawang basong tubig mga kabusing. Lagay pala tayo ng toyo mga kabusing para may kulay na yung baklay natin, baklay. Yan lang. At haluin ulit mga kabusing. Pa natin malabalihin para maglambot. Lagyan na natin itong atay mga kabusing kasi malapit na maglambot. Haluin na natin, haluin. At itong pineapple natin mga kabusing. Haluin nila natin mga kabusing. Ito yung magic. Takpan natin ulit mga kabusing. Kabusing oh. Ayan. Balikan natin. Kabusing, ilagay natin yung bell pepper. Para lalong sarap. Gawin na natin. Paano ulit natin mga kabusing? Maya patikman natin sa ating taster. Kabusing, ito na ang panghuli natin. Spring onion para sasarap. 5 minutes luto na ito mga kabusing. Yan. Paklay na. Ito na ito mga kabusing. Patayin na natin. Yun na mga kabusing oh. Finished product natin. Pakray na talaga. Lunch na ang kasunod nito kabusing. Chap-chapa na.